Hi guys, good morning. So ngayong araw na ito is pupunta tayo sa Lake Shore or Lake Shore sa Pampanga. Lake Park. So kung bago kayo sa aming channel guys, please hit like and subscribe With the notification bell. para lagi kayong updated sa aming video mag-asawa sa Philianna Info TV. Hi guys, good morning. Ngayong araw na ito, pupunta po tayo sa Riyadh Lake Park kung saan yung tourist spot dito sa Riyadh. So, maaga kami umalis, is 5 o'clock pa lang para at least kahit paano hindi naman ganong traffic, plus hindi rin naman yung pupunta namin. Alam ko kasi sabi nila marami na nga daw tao pagdating sa mga 6. So, 5 pa lang, alis na kami ng So, yun guys. A few moments later. Guys, andito na kami ngayon. So, ayan. So, 45 minutes mula dun sa bahay. Kaya medyo wala naman traffic. Sobrang init ng pagkatapos. So, pagka pupunta pala kayo guys dito, the best time is 5 o'clock in the morning. Biyahe na kayo. At least nandito na kayo mga 5:30 to kung 45 minutes, mga 5:45 nandito na kayo. So at least yung init hindi pa gano'n kasi pagdating ng mga 6 medyo mainit na, baka alam niya naman dito sa Middle East Pag summer talaga naman init. so ito, try na natin ngayon. So enjoy.
So yun na nga guys, tapos na yung ano namin. So nakapunta kami sa Alhaer Lake Park. Tinignan namin yung ano. Maganda siya. So sa tingin ko ma-develop pa to kasi ngayon medyo wala nag-ano kasi dahil pandemic. Pero although pandemic naman nandun, nakikita mo yung kasiyahan ng mga kababayan natin na nandito ngayon. So itong place na napunta namin is Alhaer Lake Park. So medyo 45 minutes ang biyahe nito simula dun sa amin hanggang dito. So marami ng tao siya, marami ng tao guys. So yung pagpunta. So yan. So see you sa susunod na tourist destination. So ngayon lang po muna. Phibees. Sa susunod po ulit.